Na umabot na kami ng gabi, kaya isang mapagpalang gabi sa inyo guys. Last session na namin to, pang-pito na namin ni Troops Michael Dotong to. Maraming salamat talaga sa iyo, Michael Dotong. At naibsan ng aking pagod sabagkat ikaw ang nagdadrive ng aking Red Bull. Maraming salamat din sa iyo, paring Aldrin Bisaga, sa walang sawang pagsushoot ng aso mo, si Magic Hands. Nandito tayo ngayon sa Barangay ni Baliw, Mangaldan para sa kanyang final session ni Ragnar. Ang Choco Liver ng Team Makajot. At tinanggitan nyo, poging-pogi talaga ang aking pari ko. Bagong tapas na, poging-pogi talaga. Nakawala. Ayan na, paring Dotong, kung makakawala niya, pag yun nakawala, patay ka kay paring Aldrin. Ayan, start na natin guys. Grabe naman, tingnan nyo kung gaano kakadyot tong si Makajot Ragnar. Tingnan nyo guys, lupit to. Sa mga gusto magpa-stud dyan, comment down below guys. Nag-groom din kami guys, ha. PM lang kayo para ma-book na natin yung schedule. At kung anong gupit ang gusto nyo, sige, pag-usapan natin yan. Basta wag lang masyadong malayo dito sa Pangasinan. Maraming salamat po sa walang sawang pagtangkilik nyo kay Magic Hands. Sa mga hindi pa nakapollow dyan, please like and follow for more videos.